welcome back to my YouTube channel. For today's video ay birthday ni Tita ngayon. Magse-celebrate kami doon sa birthday ni Tita sa Puerto Nang bongga-bongga yung birthday ni Tita. So, happy birthday, Tita! First time ko din to, guys, kaya samahan nyo ko. Papakita ko sa inyo yung mga views niya. Saan, guys? Punta na kami ngayon. Ready na. So, tara, guys. I-update ko na lang kayo mamaya. Magay ka. Ayaw. So, ready na kami, guys. Baril. Sige, ang cute po naman. Wow! Bye-bye! Ikaw nagpamos, buko na ako. Bakit? Nagdira, banda ko yung tumiyari ka. Aun mas? Ambo ka dyan, te. Di ba? Saan, guys? Punta na kami. Saan ka magpunta? Maligo? Saan? Dito ka magharap sa kanila para malaman nila. Saan ka maligo? Wow! O sige, magbabay ka na sa kanila. Bye-bye! So guys, punta na kami. So, mamaya ko na kayo i-update. Pag andun na kami. Ipapakita ko sa inyo yung views ng ano yung Tita? Puerto Villa. Say hi, Su! Mag-vlog ka rin. Sa! May picture, Toms! May picture. Paluto na lang yung puto-puto. Tabrak na kami. Kami? Oo. Ay, napika. Dito na napika. Mayroon picture namin. Oo, 5 minutes later. kanina nasa loob kami ng van. So ngayon, nandito kami ngayon sa loob ng truck. Ang init kasi doon. Ganon din sa pag-ibig. Kung hindi ka na masaya, palitan mo na siya. Magpa-uso sa mga tawag kayo na tayo. Wana, Royan? Mga pusay naroon di sasa sila. Tawagan kataan na. Ay, pwede ko bilin ko? Ha? Pwede abi pinagkawan ko. Ito ko tayo. Dili ba ni? Ay mo ni. Slipper, lingkurin mo slipper titi. Dira sa. Sabi. Anday ko. Lingkuran nila sa bridge. Ako ini ada agad sa Davao no ni kuan. Iya, mas migpit sa di. Ito ba sa France? Ito ko. Dito na ko rito kayo na. Abawan ako nito.
A few moments later. So ayun guys, nandito na kami ngayon sa loob. Mag-entrance pa kami. Ang ganda rin naman dito. First time ko dito. Tara guys, pasok tayo sa loob. Apat na lang. Mag-hi ka para kakitaan mo yung style mo. Mag-hi ka, auntie. Bye-bye. Kumain sa Japa sa lasa Tegal ne ko sila hatala Kay para niya kaamban Uwe ko kinalasahan Uune dahu sila hatan Ngagat kahandak ang bantuhan San busa kun ga isine Basta magpunong-punong kite Tao pa mabangkite Makapagsabi Bangku elum balik tu sika umole Di santungan pinale
bangko. NANI?! Ito yung ginawa namin cottage guys. Tingnan nyo, ang ganda dito. Pagka-orange-orange. So, dito kami ngayon. Haggard kami lahat kasi ang init ng araw. So, tara na, pasok na tayo. Hello, Tita. Wow, ang ganda ng room. So ayan guys, andito na kami ngayon. Ang ganda dito. Tingnan nyo, ang daming bed. Pakita natin yung mga bed. Ang linis dito. With baby. No? Mag-hi ka. Hi vlog, welcome to my guys. Ano ba yung nganin? Welcome to your vlog. We're in Puerto Resort. Wow, ang ganda. Hi, sama mi. Happy birthday, Tita! Please, dahil Napakaganda dito, guys. Siguro dahil first time, so ayun, naganda. So ngayon, guys, labas tayo. Nakapagkila ako kay mo miyaya, indayaw sinadat mo, iban kaul piil mo, inlingkat mo indah, nyagad hapangadatan, bang takaw pagkakitaan, kuyagin ka na naman, o daya. Bang mahal kuy kabaita inaku dayang kay mo niaya matay mamuka dayang inbaran ku mahinang limbang dayang. Why pakaw iman mamaygo ayaw na Pagananganan na. Why pakaw iban maglawag itita. How no? Ulit ko. Oh, sige. Pato kay na ko. Kaway kita. Kailangan ko. Amo na. Sige na. Ay, tango na kita. Ba't parang malungkot ka? Diba birthday mo ngayon? Tita, birthday mo ngayon.
Resort. Tapos yun? Mag-enjoy tayo this day. Hello guys! Ay! Ay! Kaya ka ng pusinuan. Ano yan doon? Maganda dito guys, promise. Mamaya, katapos ko kumain, punta ko mamaya sa swimming pool, diba? Ngayon guys, kakain muna ako. Mamaya ko kayo i-update yung doon sa pool. Mamaya punta ko ng pool, kapakita ko sa inyo. A few minutes later. So ayun guys, punta tayo nga sa pool. Ipapakita ko sa inyo yung Let's go! Mantao nagpila. Dito si Papa. Ito na ka mo. Slide kami. Slide? Bilis mo si Papa. No, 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 no.
no, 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 no. Welcome to your vlog. Say hi, hi. NANI? Invite mo sila. Wow. Invite mo sila. Invite mo sila. Invite. Masarap dito. Sabihin mo, masarap dito maligo. Sarap dito mag-swim. Hello. Lagas. Bye-bye na. Flying kiss sila. Flying kiss. Ayaw pa. Sa nagtalabaran, masigaw kinalasahan, bangdu isa pain, kay kukinay patan. Punit hati magdalahi, tepet patano pinayamani. Oh dayang kaukinalasahan.
1 hour later. Smile ah. Smile lang. May tayan piyong. Yung na. May tati piyungin kalangan mo. Piyong ni ating kalangan mo. I want you. Want you near me. I want you to stay and never go away. Happy birthday to Ganja Jan. Happy birthday. Sana all. A few moments later. So ayun guys, dito na po nagtatapos ang aking video. So thank you for watching. Sana nag-enjoy kayo sa panonood. And please don't forget to subscribe my YouTube channel. And don't forget to click the notification bell for more videos, for more updates. See you again in my next vlog.